as you can read by the title, we will be trying on some wig. So, na-try na natin na mag-try on sa clothing. So, gusto ko naman i-explore na mag-try on tayo sa wig. So, hindi ko pa na-try maglagay ng wig sa sarili ko. So, I got a lot of job to do. So, good luck to me. Hindi ko nga alam kung ipapublish ko ba tong video na to. But if ever na ipublish ko tong video, please do not bash me kasi hindi ko talaga alam kung ano ang magiging outcome sa video na to. But anyway, ang pulot dulo talaga ng video na to, may nabasa akong comment, palagi siyang nagko-comment sa video ko. At yung last comment niya, sabi niya na puro noo lang daw ako, magpabangs daw ako. So, napaisip ako kasi alam ko naman talaga na yung noo ko may kalakihan at ever since na bata pa lang ako, tinutukso na talaga ako ng mga kaibigan ko. Sasabihan nila ako na dangas. Hindi ko alam kung ano yung Tagalog ng dangas. So, paki-comment ko ano yung Tagalog sa dangas. Either na sasabihan ako ng mga kaibigan ko na dangas, payatot, kasi noon talaga sobrang underweight ako at sobrang itim ko. So, either na dangas, payatot, maitim, sigagmata, oh my gosh, lahat na lang. So, yun, napaisip ako na gawin ko tong video na to. So, bumili ako ng mga wig sa eBay. They are all under 10 pounds. So, bumili ako ng 5 wigs. So, yung wig na binili ko is they are more on realistic side. Ito yung hairstyle na gusto kong itry sa sarili ko pero hindi ko matry kasi either natakot ako kasi hindi babagay sila sa akin or either purely laziness kasi meron akong hairstyle dito na kaya kong gawin pero hindi ko ginagawa sa sarili ko. So, without further ado, let's get started. So, first thing first is I need to prep my hair. Maglalagay tayo ng wig cap. So, my hair at the moment is damp kasi nanood ako ng mga video how to put on wig at may napanood ako na video. I can't remember her name, but she has a very long hair like me. So, sabi niya, it's easier na damp daw yung hair mo para flat siya tingnan sa likod, hindi siya bulky. So, ipa-fast forward ko kayo while I am putting this, okay? So, I think ito na siya mga palangga. Ito na yung hair natin. Hindi ko alam kung ginawa ko ba ito ng tama. But anyway, I am happy for this. So, let's get started putting our wig. So, yung first wig na binili ko is ito siya mga palangga. Tadadan! Yes, it's color pink. Gustong-gusto ko din itry sa sarili ko na magkaroon ng pink hair. At alam niyo naman, sobrang uso na ngayon na magkaroon ng color sa hair. At gusto ko talagang itry na mag-color sa buhok ko. Pero ayun nga, ayaw ni Jan. At kung mag-color ako ng hair, hindi siguro pink. Pero nung nasa traffic light kasi kami, just a quick story. Nung nasa traffic light kami, may nakita akong babae at yung buhok niya is pink at sobrang ganda niya mga palangga. Sobrang bagay sa kanya yung pink hair. So, I've asked myself, I wonder what I look like if I have a pink hair. So, nung nag-browse ako sa eBay at nakita ko to, binili ko talaga. So, ito try natin ha. So, oh my gosh! Paano ba to ilagay? Oh dear. Ano ba? Paano ba to? Oh dear. Paano? Ganito ba? Aywan ko eh. Hala, eh, para man akong clown. Hala, hindi naman siya natural looking mga palangga, no? How do I look like? Hala, eh, ano bang pinaggagawa ko sa sarili ko? Pero yung iba, sobrang galing nilang maglagay ng wig kasi sobrang natural looking talaga. At nakikita niyo, oh, meron siyang, ano ba namang tawag to? Eh, oh, you see? You can see that. Hala, uy. But well, anyway, ito na yung first wig natin. Hindi talaga ako satisfied, pero
I don't think I will be coloring my hair with pink color. Natanggal yung wig cap mga palangga. Nung tinanggal ko yung wig natin. So, kailangan ko siyang ulitin uli. So, there it is again. I hope hindi siya matanggal. I think, lalagyan ko siya ng hair grip. Lagyan natin dito. Pwede ba? I think pwede siya. Disclaimer ha, hindi to tutorial kung paano ilagay ang wig kasi hindi talaga to tutorial on how to put on wig kasi tingnan nyo naman, I'm struggling already. There you are. I think that's good enough. Lagyan lang natin siya ng hair grip dito. There you are mga palangga. So, I hope hindi na to matanggal ulit. So, anyway, let's proceed for our second wig. Ito na siya. Tadadan, dan, dan. There you are. Look at the color. It's such a beautiful color. And look at the length. It is a short length. So, yeah. Gustong-gusto ko i-try sa sarili ko na magkaroon ng short hair na dito talaga. Na-try ko na magkaroon ng na-try ko na magka-short hair. Yung sobrang short talaga na panglalaki na. So, mag-insert siguro ako ng picture dito para magkaroon kayo ng idea. So, after that hairstyle, hindi ko alam how old I am at that time, but I think my mama decided at that time. So, hindi ko talaga nagustuhan yung hairstyle na yon. And after that, never na ako nagka-short hair. Kasi alam nyo naman, yung buhok ko talaga, sobrang kulot niya. At pag blino-dry ko talaga yung buhok ko is like that. So, for me to have a short hair, I need to put an effort to it kasi kailangan ko siyang i-iron everyday kasi kung short hair at kulot, yung buhok ko is like that siguro. So, yeah. So, ito, gusto ko siya i-try kasi na-miss lang ako sa sa hairstyle at yung kulay niya. So, let's see what it looks like on me. It is always a struggle for me to put the wig. I don't know. Ito na siya mga palangga. So, what do you think? It doesn't look like natural, isn't it? Kasi, for me parang mas lalo tumaas yung hairline ko. At sasabihan na talaga ako nito na yung noo mo is parang paliparan na talaga ng ereplano. But anyway, I think I like it. Dito lang parang hindi ko talaga alam kung itong wig nilagay ko siya ng tama kasi yung iba talaga sobrang natural nila tingnan. But anyway, I think I am happy for this. If I rate this wig, I think I would rate this to 7. Compared to the first one, I think the first one, I will rate the first one, I think 6. This one is 7. So, it's getting better, di ba? So, let's proceed for our third wig, mga palangga. So, ito yung third wig. Tadadan, dan, dan. It's so wavy. So, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na yung hairstyle na in-order ko is kaya kong gawin like this na wavy kasi I have a long hair at pwede ko naman siyang i-wavy, diba? But yun nga, I am just lazy so hindi ko ginagawa. So, itatry natin to and see kung ano ang magiging itsura ko. So, ito na siya mga palangga. So, I think, I don't know. In the camera, it looks natural enough. Yeah, I think it looks natural in the camera. I don't know what it looks like on the big screen, but I like the highlight, yung wave niya as well. I think I would rate this to 8. I like this. At yung quality ng hair, sobrang ganda. Parang, talaga, human hair talaga siya.
let's move on for our fourth wig, mga palangga. Itong wig na to is, I'm so excited kasi alam ko na babagay to sa sarili ko. Charot, alam talaga. Well, I think na babagay to sa sarili ko kasi itong hairstyle na to, pwede kong gawin sa sarili ko, but I just can't be bothered na to keep on top of it. Ito yung hairstyle na sinasabi ko. It is a medium length hair na pwede ko din ipakat yung hair ko to medium length, and it has some curls na pwede ko din gawin. Pero yun na nga, tinatamad ako, so I'm so sorry. So anyway, itatry na natin to. So ito na siya. What do you think? Yung fitting ng wig, nagkamali ako kasi nag-a-assume talaga ako kanina na bagay siya sa akin, pero ngayon na nasuot ko na, I feel like na hindi bagay yung wig sa akin. Ano sa tingin niyo? Bagay pa o hindi? Pero yung wig ha, in fairness, kung sa camera lang titingnan, sobrang natural niya tingnan. Well, I could be wrong, but dito lang ngayon, feeling ko sobrang natural niya tingnan. So, if I rate this wig 7, what do you think? If you rate this wig, what do you think? Hindi ko talaga alam. So, anyway, let's proceed for our final wig. Ito siya. There you are. It has a fringe. Meron siyang bangs. So, itatry natin. Never pa talaga akong naka-bangs kasi feeling ko kung magbabangs ako, hindi siya babagay sa akin kasi yun nga, kulot yung buhok ko. Pero tingnan natin kung ano ang magiging itsura ko kung naka-bangs ako. Ito na siya. What do you think? Look at the smile on my face. Itong look na to, may potential. Hindi ko talaga inaasahan na magugustuhan ko to kasi the very first time na I've seen this, sabi ko sa sarili ko, oh no, hindi to babagay. Pero actually, I am surprised. I like this look. Yung fitting ng wig, sobrang ganda. Yung quality ng hair, the best. Pero, may pero lang mga palangga. I feel like yung highlight ng hair, it makes me look more older. At yung pabangs natin, yung pa-fringe, I feel like na mas lalong lumubo yung mukha ko kasi I have a round face. But all in all, if I gonna rate this wig, I would rate this to 9. I actually love this. So, ito na siya. This is actually my favorite among sa wig na tinry ko. And before I end this vlog, lalabas tayo and I will show Jan and see what's his reaction about this look. So Jan, at the moment, he is in the workshop. I'm so excited what his reaction about this look. Because honestly, I really love this look. What do you think? No. No? Why not? No. Why not? Don't like it. You don't like it? But do you think it doesn't suit me? I prefer your natural colour, sorry. He said that he prefer my natural color. But seriously, I like this hand. I like this. You don't? No? So as usual, he doesn't like it. So anyway, mga palangga, that's it for me today. Please comment down below what is your favorite hairstyle or look, because definitely this is my favorite one. So anyway, thank you for watching and I hope you like this kind of video, and that's it. Bye for now. Bye. Bye.